Nang marinig ito ng manggagamot, tumangulang naman ito at dahan-dahang umalis sa kanilang tahanan. Bago ito tuluyang lumisan, inilahad nito sa dalaga na siya ay babalik sa mga oras na handa na siyang makipagtulungan. Hindi kasi maaaring ipilit ng manggagamot na makiramay kay Tia Buling, lalo pat marami din siyang tinutulungang tao sa kanilang baryo. Kampante naman itong hindi nababalik sa lugar ng dalaga ang mga aswang sa kadahilan ng nagawa na nitong mapaslang ang kanyang mga magulang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muling napahagulgol sa pag-iyak si Tia Buling. Bagaman alam na niyang patay na ang kanyang ama, hindi pa rin niya magawang matanggap ang sinapit nitong kapalaran. Dahil wala pang nakakaalam sa pangyayaring yon, nagpasya si Tia Buling na agad itong ilibing sa likurang bahagi ng kanilang bakuran. Inilibing niya ito sa ukang inahunan ng kanyang kambal nang sa gayoy hindi na siya mahirapan. Matapos niya itong gawin, isinabay niya sa hukay nito ang mga alaga nitong insekto bilang pagpapakita ng pag-alaala sa kanyang larangang tinahak noong siya ay buhay pa. Tay, kung nasan ka man ngayon, sana matahimik ka na. Ipinapangako ko sa'yo, hindi ako titigil hanggat hindi ka nabibigyan ng hustisya. Uubusin ko sila, Tay. Uubusin ko sila at dadalhin ko ang kanilang mga ulo sa puntod mo. Taimtim na wika ni Tia Buling habang nanginginig ang kanyang buong katawan dahil sa galit. Matapos niyang manumpa sa kanyang ama, rinig na rinig naman niya sa kanyang isipan ang pag-iyak at pagtawa ng kanyang kakambal. Si Sila noon ay hindi niya nagaanong maramdaman na parabang naglaho na lamang yon ng tuluyan sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na siya noong bumalik sa loob ng kanilang bahay para maghanda. Kinuha niya ang lahat ng mga gamit na maaari niyang mapakinabangan, ipinagbabawal man ito o hindi. Sa isip-isip noon ni Tia Buling, wala na siyang pakialam sa mga mangyayari, basta ang importante sa kanya ay ang makapaghiganti. Hindi kasi siya noon kayang patulugin ang kanyang konsensya, gayong alam niyang buhay pa ang mga aswang na pumatay sa ama niya. Sa pagsapit ng takip silim, doon na nag-umpisang kausapin ni Tia Buling ang kanyang kambal. Tinawag niya din noon si Sila bilang paunang paghahanda sa kanyang gagawing pagsalakay. Upang magkaroon ng sapat na lakas ang kanyang pangangatawan, iniutos niya sa kanyang gabay na pumangibabaw ito sa kanyang pisikal na kaanyuan. Ito ang magsisilbing kanyang mandirigma habang siya naman itinutuon ang kanyang atensyon sa pagbubulong sa manika. Nang marinig ni Sila ang kanyang nais mangyari, agad din naman itong sumang-ayon ng wala ng katanungan. Dahil sa naging maayos noon ang kanilang pag-uusap, kung kaya't madali din nilang naihanda ang kanilang plano. Ayon sa gabay ni Tia Buling, para masukol nila ang lahi ng mga aswang, kinakailangan nilang sumugod sa lugar ng mga ito. Huwag na umano nilang hintayin ang pagsibalikan ng mga aswang sa kanilang tahanan sa kadahilan ng mga mandirigma at hindi mga pangulo ang kanilang makakaharap sa ganoong sitwasyon. Dagdag pa ng kanyang gabay, hindi matitigil ang digmaang yon kung hindi papatayin ni Tia Buling ang pinakaulo ng kanilang kalaban. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi naman siya tumutol sa naging opinyon sa kanya ng kanyang gabay. Mas minabuti niyang tuunan yon ng pansin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na merong punto ang sinasabi nito. Nang mapagkasunduan na nila ang kanilang mga pinag-usapan, agad namang umalis si Tia Buling sa kanilang tahanan, bitbit ang isang bayong na naglalaman ng mga insekto at iilang ipinagbabawal na libreta. Habang siya ay naglalakad, patuloy nang nangingibabaw sa kanyang katawan si Sila upang maging handa sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Huwag kang mag-alala, Buling. Hindi ka namin pababayaan.
Lalaban ako hanggang sa sukdulan ng aking lakas at kakayahan. Tandaan mo, gawin mo ang trabaho mo upang mailigtas namin ang buhay mo. Huwag mong isipin ang magiging kapalit ng mga karunungang iyong tinataglay, bagkus ay ituon mo lamang ang iyong wisyo sa tagumpay ng digmaang ito. Wika ni Sila habang binabagtas nila ang napakadilim na daan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman itong napatigil sa kanyang paglalakad nang masipat niya ang isang aswang na patuwad-tuwad habang naglalakad. Napakabilis ng ginagawa nitong pananakbo na halos dumating na sa puntong hindi na masundan ng kanilang paningin ang eksaktong kinaroroonan nito. Maya-maya pa, bigla namang naramdaman ni Sila na nasa likuran nila ang nilalang, kung kaya't dali-dali niya itong inilahad kay Tia Buling upang magawa niya itong masilayan. Paglingon niya sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan, doon na nga niya nasilayan ang papasunggab na aswang. Bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanya, nagawa na niya itong maibulong sa kanyang kambal na siyang naging sanhi sa mabilisan nitong kamatayan. Animoy ang nilalang na yon ay bigla na lamang napatigil sa kanyang paglundag na para bang bigla ang tumigil ang lahat ng sistema sa loob ng kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayari, agad namang hinila ni Tia Buling ang bangkay nito papaloob sa talahiban upang masigurong hindi yon masisilayan ng mga taong dumaraan sa lugar. Nang maisagawa na niya ang kanyang nais, muli niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad patungo sa lugar ng mga aswang. Bagaman hindi niya alam ang eksaktong kinaroroonan ng mga ito, labis siyang nagtitiwala sa lakas ng pagramdam ng kanyang gabay. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang likod ng baryo na kung saan tumambad sa mga mata ni Tia Buling ang 3 bahay na dikit-dikit sa bawat isa. Sa unang tingin mapagkakamalan mong mga ordinaryong tao ang namamahay sa lugar na yon, subalit kapag tinitigan mo ito ng mabuti, doon mo makikita ang pinagkaiba nito sa mga ordinaryong bahay na nasa baryo. Bukod sa meron itong mga nagsisilakihang kawa, napakabaho din ng buong lugar na tila ba may isang patay na hayop doon ang hindi pa naililibing. Nagkalat din ang dumi sa buong bakuran ng mga ito na halos aakalain mong wala doong naglilinis. Sira-sira na din ang bakod ng bawat bahay na naroon na akalain mong wala ng taong naninirahan sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Tia Buling, doon niya nasilayan ang paglabas sa mga barong-barong ng mga nagsisilakihang aso. May sigbin din siyang nasipat sa lugar, indikasyon na isang pamilya ng mga aswang ang naninirahan doon. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan nang masipat niya ang 3 pamilya ng mga aswang na nagsilabas sa kanilang mga tahanan. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya na para bang nakikiramdam sa mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa, bigla namang itinaas ni Tia Buling ang kanyang manikang hawak-hawak at kasabay nito ang kanyang akmang bubulong ukol sa nais niyang mangyari sa kanyang mga kalaban. Nang masipat ito ng mga aswang, bigla naman siyang sinigawa ng isang nilalang na siya ay duwag at hindi lumalaban ng patas. Pagkarinig ni Tia Buling sa sinabi nito, bahagya naman niyang ibinaba ang kanyang kambal habang sumasagot ng, "Ganun ba ang akala mo? Sige, pagbibigyan ka namin. Tutal, nandito na lang din naman kami." Matapos makasagot ni Tia Buling, agad naman niyang inutusan si Sila na mangibabaw sa kanyang katawan para harapin ang kanilang mga kalaban. Sa tuluyang pag-angkin nito sa kalagayan ni Tia Buling, laking gulat na lamang ng mga aswang nang masipat nila itong nanlilisik ang mga mata habang dahan-dahang nagkukulay itim. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang nagsipulasan ang mga nilalang
nang masipat nila si Tia Buling na lumundag ng napakataas. Paglapag nito sa loob ng kanilang bakuran, dali-dali namang sinunggaban nito ang iilang mga aswang, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa bilis ng paggalaw nito, kung kaya't hindi umubra ang pagtakas ng mga nilalang na siyang naging sanhi ng mabilisan nilang kamatayan. Sa pagkagat ni Sila sa leeg ng aswang, ipinakita niya sa iilan nitong mga kauri kung gaano kabrutal ang kanyang kayang gawin sa lahat ng kumakalaban sa dalagang kanyang ginagabayan. Maya-maya pa, bigla namang gumarugal ang boses ni Tia Buling habang nagwiwika ito ng, "Bakit kayo nababahala at nanginginig sa takot sa lupang inyong kinatatayuan? Hindi ba't ito ang gusto ninyo? Ang kayo'y aming makalaban?" Dahil sa sinabi nito, bigla namang nagsiangil ang mga aswang dahil sa pang-iinsultong kanilang naramdaman sa dalagang naroon sa kanilang harapan. Halos hindi matanggap ng mga ito na labis silang nasisindak sa dalagang yon sa kabila ng nag-iisa lamang itong sumalakay sa kanilang pugad. Nang hindi na maatim ng mga aswang ang mga bagay na kanilang nasisilayan, dahan-dahan na silang nag-usal upang gawin ang ritual ng pagpapalit anyo. Ang iilan sa mga aswang na naroon ay inutusan ng mga sigbin na pansamantalang sumugod kay Tia Buling nang sa gayoy hindi maantala ang kanilang ginagawa. Bagaman alam ng dalaga kung para saan ang ritual na ginagawa ng mga aswang, napagpasya niya itong hayaan upang maitatak sa mga ito na hindi siya ang nilalang na masisindak sa kanilang mga dambuhalang anyo. Kahit mag-anyong ibon o kung ano pa man ng mga ito, kailan may hindi hahayaan ni Tia Buling na makaramdam ang kanyang katawan ng kahit nakatiting na takot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang iilang mga aswang na ginamit ang kaanyuan ng mga aso. Ang iba naman sa mga ito ay nag-anyong ibon, kagaya ng isang dambuhalang uwak o di naman kaya'y isang agila na merong maitim na balahibo. Pagtambad ng mga anyo nito sa kanyang harapan, tanging pagnisi lang naman ang nagawa ni Sila habang inihahanda ang kanyang mga espiritual na sandata. Kagaya ng sibat ni Atardar, meron ding karunungang tinatangan si Tia Buling na nasa panig ng kaliwa, kagaya ng kayang magtawag ng isang espiritual na sandata. Kalimitang tinatawag niya itong himbi sa kadahilanang kung ito ay iyong pagmamasdan, may hahalin tulad mo ito sa kalahating sipit ng alimango na merong matatalas na mga tinik. Ang ginagamit na sisidla ng espiritual na sandatang yon ni Sila ay ang kanyang mga kamay na siyang nagiging dahilan upang hindi ito gaanong mapansin ng kanyang kalaban. Kahit hindi lumapat ang kanyang mga kamay sa katawan ng mga aswang, magkakaroon ito ng sugat sa kanilang mga kaluluwa na siyang magpapahina sa kanilang pisikal na lakas at kakayahan. Dagdag pa ni Tia Buling, may kakayahan din ang himbi na humigop ng kaluluwa ng mga nilalang, mapakanan o kaliwa ang tinataglay na karunungan. Matapos maisagawa ni Sila ang ritual sa pagtawag ng himbi, muli nitong tiningnan ng mga aswang habang patuloy na nakangisi. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang pagsugod ng iilang mga aso kasabay ng 2 agila na nasa himpapawid. Paglapit nito sa kinaroroonan ni Tia Buling, agad naman niyang isinukbit sa kanyang likurang bahagi ang kanyang kambal at kasabay nito ang walang habas niyang pagwasiwas ng kanyang mga kamay sa itaas ng hangin. Dahil sa ginawa noon ni Sila, inakala ng mga aswang na yun lamang ang kanyang magagawa kung kaya't kampante ang mga ito na siya ay lapitan. Sa bawat pagtama ng kanyang mga kamay sa iba't ibang parte ng katawan ng mga ito, panay naman ang kanyang pagngisi sa kadahilanang walang kaide-ideya ang mga aswang sa tunay na nangyayari sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas,
Bahagya namang naantala ang kanilang paglalaban nang masipat ng kanyang mga kalaban ang mga kalmot sa kanyang buong katawan. Pangisi-ngisi pa ang mga ito habang siya ay pinagmamasdan hanggang sa dumating ang puntong nakaramdam sila ng kakaiba sa kanilang mga katawan. Animoy sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla na lamang sumikip ang kanilang mga dibdib at kasabay nito ang katakatakot na pakiramdam na para bang tinutusok ang kanilang mga puso. Maya-maya pa, paisa-isa namang nagsibagsakan ang mga aswang sa kanilang kinatatayuan at kasabay nito ang pag-alis ni Sila ng sabulag sa kanyang espiritual na sandata. Pagsilay ng mga nilalang na yon sa kanyang ipinalitaw na armas, laking gulat na lamang ng mga ito sa kadahilanang hindi nila lubos sukat akalain na nakagawa pala ng ganoong kalakas na armas si Tia Buling sa loob ng napakaiksing panahon. Paano ka nagtaglay ng armas ng himbi? Sabihin mo, tanging mga aswang at demonyo lamang na may malalim na karunungan ang makakatawag ng ganyang uri ng espiritual na kapangyarihan. Wika ng isang matandang aswang na dahan-dahang bumabalik sa orihinal nitong kaanyuan. Dagdag pa ng nilalang na yon na upang mapasakamay mo ang ganoong kalakas na abilidad, kinakailangan mong sunugin sa impyerno ang kalahati ng iyong kaluluwa o di naman kaya'y makipagkasunduan sa isang malakas na uri ng dyablo. Hindi rin basta-basta umanong mapanghahawakan ang ganoong uri ng kapangyarihan sapagkat mga piling nilalang lamang ang nagkakaroon ng sapat na kakayahan upang ito'y mapanghawakan. Sa pagpapatuloy ng pagtanong ng aswang, kitang-kita na ni Tia Buling ang labis na sakit na iniinda nito sa katawan. Normal lamang ang ganoong reaksyon ng mga ito dahil kalimitan yon ang nagiging unang sintomas ng mga nilalang na nasugatan ng himbi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan sa pagsasalita ang mga aswang dahil sa hindi na nito makayanan ang labis na sakit sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, paisa-isa namang nagsibagsakan ang mga kasama ng matanda at kasabay nito ang pagtitig sa kanya ni Tia Buling habang nagwiwika ng, "Mali kayo ng lahing inyong kinalaban. Inumpisahan nyo to kaya tatapusin ko to. Pakisabi sa mga kasama nyong nauna sa inyo, huwag kamo silang mag-alala sapagkat isusunod ko ang lahat ng demonyong nakahanay sa inyong lahi." Matapos makapag-wika ni Tia Buling, agad naman niyang binulungan ang kanyang kambal na patayin ng matandang yon sa isang pinakabrutal na paraan. Ayon sa kanyang ibinulong, tutuhugin ng matanda ang kanyang dalawang mata gamit ang isang tipak ng bato at pagkatapos nito ay lululun siya ng mga buhangin habang paulit-ulit na nagsisisi sa kanyang mga ginawang kasalanan. Kapag nabulag na siya ng tuluyan, muli siyang kukuha ng isang matalas na bato na siyang gagamitin niyang panghiwa sa kanyang dibdib upang madukot ang kanyang puso. Matapos niya itong gawin, ibibigay niya kay Tia Buling ang kanyang tumitibok na puso bago siya tuluyang mamatay. Nang marinig ng manika ang kanyang ibinulong, agad naman yung tumitig sa matanda at kasabay nito ang pagbukang bibig ng manika na para bang merong mga katagang inilalahad. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang nasipat ni Tia Buling ang pagkuha ng aswang ng isang tipak ng bato na siyang dali-daling itinarak sa mga mata nito. Matapos siyang gawin ng nilalang, agad naman itong hiniwa ang kanyang dibdib at mabilis ang iniabot sa kanya ang tumitibok nitong puso. Sa pagkamatay ng nilalang na yon, mabilis namang nilisan ni Tia Buling ang lugar upang ipagpatuloy ang kanyang paghahanap sa nagtatagong pugad ng mga aswang. Ramdam ni Sila na hindi malayo ang kalahi nito sa kanilang lugar, kung kaya't ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay kahit napakadilim ng daang kanilang tinatahak. Nais mang magsindi ng sulu noon ni Tia Buling,
Hindi siya pinahintulutan ng kanyang gabay sa kadahilan ng matutunugan umano ng mga aswang ang kanilang pagdating. Buling, ang paggamit sa kapangyarihan ng iyong kakambal, merong mga limitasyon. Malaki ang kabayaran nito sa bawat paggamit mo ng kanyang kakayahan. Isipin mo na lang, nakikipagkasundo ka sa isang uri ng demonyo. Munting paalala, Panginoon. Ayoko lang na dumating ang puntong ito mismo ang magiging dahilan ng pagkasira ng iyong sarili. Wika ni Sila habang sila'y naglalakad. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung naglaho sa kanyang isipan na parabang may kung anong nilalang ang nagtaboy sa kalagayan nito. Maya-maya pa, bigla namang narinig ni Tia Buling ang tinig ng kanyang kakambal na pinabubulaanan ang lahat ng sinabi ng kanyang gabay. Nang marinig ni Tia Buling ang naging pahayag nito, ninais na muna niyang hindi tumutol, bagkus ay ituon na lamang ang kanilang atensyon sa nalalapit na digmaan kontra sa lahi ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakbo sa gilid ng palayan, doon niya nasipat ang isang tagong lugar kung saan pinalilibutan ng mga nagsisitaasang talahib. Pagsilay niya sa paligid, agad naman niyang napag-alaman na walang mga taong nagagawi sa lugar na yon. Bukod kasi sa walang bakas ng mga daanan ng mga ito, nakakapagtaka ring parang mga hayop lamang ang napapadaan sa lugar. Nang masipat niya ang iilang mga tumbang kubo sa looban ng kakahuyan, agad naman niyang tinawag si Sila upang mangibabaw sa kanyang buong katawan. Ang ginawa naman noon ni Tia Buling, mag-antabay lamang upang madali niyang mautusan ang kanyang kakambal kung ito ay labis na kinakailangan. Sa paglapit nila sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang 5 matatandang nanginginain sa harapan ng isang napakalaking kawa. Sa gilid ng mga ito ay merong mga hawlang pinagkukulungan ng mga katawan ng tao na animoy walang malay at pawang natutulog lamang. Dahil sa mga nakita noon ni Tia Buling, napagpasyahan nilang ikubli ng husto ang kanilang mga presensya upang hindi sila maramdaman ng mga tagapagmasid ng mga aswang. Habang papalapit na sila sa lugar, doon tuluyang naramdaman ni Sila na ang mga gabunan pala ay ang 5 matatanda na kumakain sa harapan ng kawa. Sa puntong yon, agad naman niyang binigyan ng abiso sila Tia Buling na maging alisto sa kadahilan ng hindi basta-bastang mga aswang ang kanilang makakalaban sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Tia Buling nang masipat niya ang pagsilapagan ng mga aswang na lipad. Ang iilang mga aswang na lakat ay bigla na lamang lumitaw sa mga punong nakapaligid sa kanilang pugad na parabang nanggaling ito kung saan. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Tia Buling ang iilang mga katawan ng tao na tangan-tangan ng mga sigbin. Dali-dali yung inilapit sa 5 gabunang kumakain at walang awang hinagis sa kawang naglalaman ng kumukulong tubig. Matapos itong gawin ng sigbin, bigla namang napaahon sa kumukulong kawa ang taong yon dahil sa pagkalapnos ng kanyang balat. Subalit ng akmang lulundag na ito papalabas ng kawa, agad naman yung sinapak ng isang napakalaking kahoy ng isa sa 5 matanda. Sa pagbalik ng katawan nito sa loob ng kawa, hindi na yon nakaahon pang muli. Dahil sa mga nangyari, mas lalong nanaig ang galit ni Tia Buling sa pangkat ng mga aswang na naroon sa lugar. Pagkahanap niya ng pagkakataon para sugurin ang 5 gabunan, agad naman niya itong ginawa ng walang pag-aalinlangan. Okay, mukhang sa episode 14 merong magaganap na gera. Ano kaya no? Kasi ang tapang ni Tia Buling eh. Tas yung kaharap niya 5 gabunan. Sunod na kagad natin yung 14 tsaka 15 para hindi na kayo mabitin tsaka
para matapos na rin to. Yun lang. Salamat.